Pero hulog ta. Hai ha. Ang hulog yo. Hulog yo man. Lesson sa ita mo kita mo hulog yo say. Hai hai. How dress ko no mo. Tulong tam sa kay. Nasa yung may mga ko di magdadedicate to sa nasa siguro tam sa kay. Sige, say sila, may kibay kasi kayo karoon. Dilo yung ibong nabo ni kita magkahaw mo mabang ka na niya sabi. Thank you. Channing ba kaya jab phangde sẽ có ngắm đề cho nên bất kỳ cha phong đi sẽ ninh bất su sẽ vang